Timatawag sa mang dado sa telepono, way, kardo, naipadala ko na ang halitrato at eskidel sa yayo. Paminta ka doon. Kapag tapos na ang trabaho, kontakin mo ako. Napakasanduan na natin ang mga detalayan masayon, sundan mo na lang yawn. Sumagot ang kabilang linea, hiwag kang mag-alala, hindi pa kita binigukahit kailan. Sinamantala ni Mang Dodo ang pag-alis ng kanayang kapatid na si Mang Tunayo sa ibang bansa para sa business trip. Kiniya siya ang hitman para ipapatay si Mang Tunayo, dahil kung bihay po si Mang Tunayo, hindi ibibigay ang kanilang ama sa kanaya ang kumpanaya. Pagkalipas ng 3 araw, timawag si Cardo kay Mang Dodo, natapos ko na ang masayon ayon sa iyong kailangan. Ilipat ko na ang natitirang halaga. Bilisan mo ang pagbalik dito. Alam ko, ahat na inilipat ni Mang Dodo sa atyang ni Cardo ang halagang 200,000. Imipo siya at nakisip, hiwag mo akong sisihin, dahil laki mo akong hinaranghan. Sina Mang Dodo at Mang Tunayo ay magkapatid. Pareho silang anak ni Mang Nestor ang siyerperson menetana korporasyon. Mas matalino sa Mang Tunayo mila pa noong bata at mahisay siyang magtrabaho ng limaki. Kaya ipinakatiwala ni Mang Nestor sa kanaya ang kumpanaya. Sa mila noon, mas lalong kinamihan ni Mang Dodo ang kanayang kapatid, kaya nahanap siyang paraan para ipapatay ito. Dahil kapag wala na sa Mang Tunayo, maaari na siyang mukhang manager ng kumpanaya. Labas na nalangkot sa Mang Nestor sa pagkawala ang kanayang mahal na anak. Hindi siya imiyak, nahinit napakasakit ng kanayang peso, bakit mo kang kiniya? Kanino na ako asan ngayon? Nanginaang sa Mang Nestor dahil pinalaki ni Mang Tunayo ang kumpanaya at kumakapo niya ito. Tiwang-tiwa siya dito. Halos masira ng bait sa Mang Nestor nahinit dahil sa kumpanaya, pinilit niyang bimangon dahil kailangan po niyang mukhang sandakan ang kanayang manihang at apo. Namatay sa Mang Tunayo sa ibang bansa dahil sa altul puisuaning kaya hindi nahinala sa Mang Nestor. Palakang nakpapakita ang simpatya sa Mang Dodo kaya't nawa rin sa kanaya sa Mang Nestor. Hindi niya akalain na binalak ang kanayang anak na ipapatay ang kanayang kapatid. Dahil sa paghanghat sa kapangyarihan, pinlano ni Mang Dodo na patayin ang kanayang kapatid at pinalabas na isang aksidente lamang ito. Nahinit taliwas sa inaasahan ni Mang Dodo kahit wala na sa Mang Tunayo, hindi ibinigay ni Mang Nestor ang pamamahala ng kumpanaya sa kanayang panghalawang anak. Kaya labas na nainis sa Mang Dodo, sinisisi niya ang kanayang ama, bakit hanuan? Laki akong nagsisikap para mapansin mo. Bakit parang hindi mo ako nakikita? Wala na siya, bakit hindi mo pa rin ibigay sa akin ang kumpanaya? Kamadong sinabi ni Mang Nestor, malaka ang pamamahala ng kumpanaya, ayaw kitang mapahot. Gawin mo lang ang iyong trabaho. Sa mila noon, mas lalong tumindi ang samang loob ni Mang Dodo sa kanayang ama. Laki niyang kinakusap at binibili ang hasares ng iba pang stockholders. Gusto niyang tanghalin sa Mang Nestor bilang siyerperson. Sa loob ng maraming taon, sa Mang Nestor ay dalibasa na sa mundong negosyo. Mabilis niyang napigilan ang hamadimang paraan ng kanayang anak. Mila nang mawala ang kanayang panghanay, ibinius ni Mang Nestor ang kanayang atensyon sa trabaho. Kaya lalong limaki ang kumpanaya at nahang isang korporasyon. Lakang tahimik na naktirisa si Aling Nena. Madalas siyang nakukonsensya kapag inisip ang kanayang imong asawa, hindi ako naniniwala na namatay ka dahil sa altul puisuaning. Hahanapin ko ang katotohanan. At tungkol sa ating anak, hiwag kang mag-alala, alahan ko siya at mamahalin ng buong peso. Sumahil ang anak ni Mang Tunayo at ni Aling Nena at siya rin ang panghanay na apo. Mahal na Mang Nestor sumahil dahil kalang ito sa pagmamahal kanayang ama. At kumakapa siyang kanayang lolo. Sa tiwang iniwi siya haling sa trabaho, mayroon siyang pasalubong para kay Mahil, apo, tingnan mo kung ano ang dala ko para sa yayo. Nang makita ni Mahil ang pananabik ng kanayang apo, hindi niya ito pinayla pa. Binigyan niya itong isang Lego set. Tiwang-tiwa sa Mahil dahil alam niya kung ano ang gusto niya. Limaki sa Mahil sa panghanghalaka at pagtitiro ni Mang Nestor. Napakatalino niya at makatilat ang kanilang pakihali. Nang mahang estudyante sa Mahil, katilat siyang iba pang lalaki, na nalok sa pakibig sa inang pakikita kay Clarissa, isang mahanda at kokit-okit na baba. Mayroon siyang karisma, huwapo at sikat bilang takapagmanan ng menetana korporasyon, mahisay po siyang magsalita. Kaya nalok din si Clarissa sa kanaya sa inang tinghan. Pagkalipas ng ilang biwan, nahang magkasintahan sina Mahil at Clarissa.
Sa Hillington pachoral, sa karavan na Clarissa, hinawa ka na Michiel ang kamay kanang kasintahan at tumingin sa kanang hamata at sinabi, pagkatapos natin magradyote, magpapakasal tayo. Payag ka ba? Uwe, inaisip ko rin ang araw na iyon. Niyakap na Michiel ang kanang kasintahan. Inipod sila at pinanuit ang sunset at pinag-isapan ang kanilang kinabikasan. Nangako sila na pagkatapos nilang magradyote, magpapakasal sila. Pagkatapos nilang magradyote para tiparan ang kanang ambisyon, pumunta si Clarissa sa ibang bansa para mag-aral ng walang palam. Nang malaman ni Michiel na imalis siya, tinawagan niya ito ng maraming beses, ngunit hindi niya sinasagot ang kanang hatawag. Sawang palat si Michiel. Ibinius na lang niya ang kanang atensyon sa trabaho para makalimitan ang kanang pagtirisa. Kahit maraming bobo ang nasa paligid niya, hindi pa rin niya kayang buksan ang kanang peso sa iba dahil napakalaking sakit na iniwan sa kanang ni Clarissa. Sa Mang Cardo ay mayroong isang kumpanya na naki-export at naki-import ng kakamit sa bahay. Kinikita ang maayos ang kumpanya at matatak ang kita nito. Kinikilala rin ang kanang kumpanya bilang isa sa mahanangan-hanang kumpanya. Mula ng pagkasalan niya si Olentere, ang anak nilang si Edgar ay isang kilalang playboy. Ginamit ni Edgar ang perang kumpanya sa pag-invest sa stock market, ngunit natalo siya. Mahal na mahal ni Olentere ang kanang anak. Nakpanghap siyang naktirisa. Gusto niyang mawa sa Mang Cardo at patawarin siya, nakamali siya. Patawarin mo na ako at saktan mo na lang ako. Kasalanan ko dahil hindi ako marunong magtiro sa kanaya. Kahit mahal na Mang Cardo ang kanang asawa at malapit nang bimaksak dahil sa kanang anak, hindi niya napigilan ang kanang halit, nang harinan ka, ano pa ba ang ginagawa mo? Manahimik ka na lang at hanap akong paraan. Naisipan ni Olentere ang isang plano, mahanda at matalino sa piya. Kung makakang manihang siya ang malaking kumpanya na minitana, maliligtas tayo. Nakaisip sa Mang Cardo. Nang marinig niya ang sinabing kanang asawa, biglang lumiwanag ang kanang mata. Nakisip siya ng matagal, parang may kinikibenta, tapos tumingin siya sa kanang asawa, nakimiti at sinabi, bakit hindi ko naisip yun? Bata pa sa piya sa ibang bansa, kung tatawagan ko siya, baka hindi siya pimayag. Nakbigaying plano si Olentere sa kanang asawa para may pakbili ang kanang anak, iwak kang mag-alala. Mila pa noong bata siya, gusto niya ng pagmamahal mo. Sabihin mo na lang na hindi mahanda ang iyong kalisahan at kailangan mo siyang tumulong, papayag yun. Hindi mahanda ang relasyon ni Mang Cardo kay Aling Marta. Kaya mila nang dumating si Olentere, pinapunta niya sa piya sa ibang bansa para mag-aral. Ngayon, itinitiring niya ang kanayang anak na isang kasangkapan lamang para tumulong sa pagbangon ng kanayang kumpanya. Pagkatapos nilang makisap ang kanayang asawa, tinawagan ni Mang Cardo ang kanayang anak, Pia. Kamusta ka? Kimusta ang trabaho mo diyan? Okay lang ako, maayos ang lahat. Ikaw, kamusta ka? Naghihintay lamang sa Mang Cardo na sabihin itong kanayang anak. Akat niyang sinamantala ang pagkakataon, hindi ako masyadong mahanda ang pakiramdam kamakailan. Pinayahan akong doktor na magpahinga. Hindi naman tumitigil ang trabaho sa kumpanya. Baka pivire mong ayusin ang trabaho mo diyan para makuwi ka sa Pilipinas para tulungan ako. Nakilat sa piya sa alok ng kanayang ama dahil hindi siya nito pinapansin kahit kailan. Nakisip siya kung paano siya sasagot. Mili namang imibo sa Mang Cardo. Dahil mahal niya ang kanayang ama, mabilis na sumagot sa piya, bigyan mo akong oras, ayusin ko ang trabaho ko dito at babalik ako para tulungan ko. Nang marinig ni Mang Cardo ang sinabing kanayang anak, para bang nanalo siya sa loto. Para bang nakang matahampay ang kanayang plano sa inang hakbang po lamang. Wala namang kamalay-malay sa piya. Pagkalipasan isang biwan, bumalik sa piya sa Pilipinas. Nakilat siya nang makita si Olentere na sumalibong sa kanaya, dahil tahimik lamang siyang imiwi at walang nak-alala sa kanaya. Bigla na lang niya naintindihan. Baka malala na ang sakit ng kanayang ama kaya sinundo siya nito. Sumunod siya sa kanayang madrasta sa bahay. Nakita niya ang kanayang ama na nakaiha sa kama, may doktor sa tabi niya. Nababalisa sa piya kaya akat siyang naktanong, Doktor, kimusta ang kalisahan ng aking ama? Ang doktor ay binayaran na ng moha, kaya sumagot siya ayon sa script, hindi mahanda ang kalisahan ng iyong ama. Kailangan niyang magpahinga.
Myron siang yard failire. King magta trabaho siya nang sobra, mari siyang mostroke. Nang marinig ni Pia ang sinabing doktor, mas lalo siyang nakalala. Ahat siyang limapit sa kanyang ama at hinawakan ang kanyang kamay at sinabi, hiwag kang makalala, tutulungan kita. Nang makita ni Aling Tirenana loch na sa pitach ang anak ng kanyang asawa, labis siyang natiwa. King magiging maayos ang lahat, may tataboy niya ang anak ng kanyang asawa at makakaroon pa siyang pera. Isang magandang plano. Nakaramdam kasiyahan si Aling Tire. Kawawa naman si Pia, dahil inisip niya na malala ang sakit ng kanyang ama. Pagkalipas ng 3 araw, dinala ni Mang Cardo si Pia sa kampanaya at ipinakilala siya sa board of directors. Itinalaga siya sa posisyon deputy manahang direktor. Papalitan niya sa Mang Cardo para litasin ang maalahang problema ng kampanaya sa hinaharap. Nang marinig itong lahat, nakalala sila tungkol sa kalisahan ni Mang Cardo. Sinabing ilan sa mga stockholder, dati ay napakalakas niya. Bakit ngayon kailangan niyang gumamit ng wheelchair sa pagpunta sa kampanaya? Nakakalihan ang lahat. Sa Mang Cardo lamang ang nakakalam kung ano ang kanyang ginagawa. Nalan lang niya ang lahat ng miyembro ng board of directors. Pagkatapos pamahala ni Pia ang kampanaya sa loob ng 2 buwan, inti-inti na rin naging maayos ang kalagayan ng kampanaya. Nakita ni Mang Cardo na may kakayahan ding mamino ang kanyang anak. Kaya sinimilan na niya ang kanyang plano. Isang araw nakipagkita sa Mang Cardo sa kanyang anak. Sinabi niya sa kanya, 27 years old ka na ngayong taon. Kailangan mo nang isipin ang pagpapakasal. May boyfriend ka na ba? Naya sa Pia nang marinig ang tanong kanyang ama, kaya sinabi niya, 27 years old pa lang ako. Hindi pa ako 30. Hindi pa ako kailangang magkaroon ng boyfriend. Sumagot sa Mang Cardo, ang siya'y person minita na korporasyon ay isang gwapo at matalinong lalaki. Gustong kanyang ina na mahang manihang ka. Ano ang masasabi mo tungkol dito? Nakilat sa Pia, bakit mo sinasabi ito? Akala niya ibibigay sa kanyang ama ang karapatang magdesisyon sa kanyang bihay. Makikita sa kanyang mata ang kalangkitan at pagkabigo. Bago pa siya makasagot, sinabi ni Mang Cardo, because may meeting ako sa kanilang pamilya. Mahanda ka. Nang habang yun, malungkot na bumalik sa Pia sa bahay. Nalala niya ang kanyang imong ina. Nang siya ay 5 years old pa lamang, mukhang namatay ang kanyang ina. Bumalik ang kamasasang alalang kanyang pagkabata sa kanyang panaginip kaya nakising siya. Gusto niyang hawakan ang imong kanyang ina, naginip panaginip lamang ang lahat. Hindi siya nakatulog buong gabi. Bumaba siya sa kusina para iminom ng tibak. Habang dumadaan sa silid ng kanyang madrasta, narinig niya ang pag-isap sa telepono, naginip hindi niya maintindihan ang mga detalye. Nakikinig lamang siya sa makabalong. Sigurado sa piano may binabalak ang kanyang madrasta, kaya nakpasaya siyang mag-imbestiga. Kinabukasan nang lumabas si Aling Tire, nakpanghap siya at sinundan ito. Natiklasan niya na nakikipagkita ang kanyang madrasta sa isang lalaki. Pimili siyang isang mesa na malapit sa kanyang madrasta. Nakya niya ang pag-isap ni Aling Tire sa lalaki na nagsasabing, nalinlang ko na ang mahama. Malapit na siyang ipakasal kanyang ama. Hiwag kang makalala. Kapag may pera na ako, alahan kita. Nang marinig ito ni Pia, hindi na niya napigilan ang sarili. Nalaman niyang pinagtilinghan siya ang kanyang ama at madrasta para may pakbili sa isang mayman. Plano po ang masamang boba na ito na gamitin ang perang mapakbebentahan sa kanya para sa kanyang lufer. Saklit na naisip ni Pia, tutu kaya na kapatid ko siya. Natiklasan ni Pia ang planong kanyang ama at madrasta. Labis siyang natakot at nalangkot. Kaya nakplano siyang tumakas. Ayaw niyang paktisasainan ang kanyang bihay. Kinabukasan, linggo. Walang pasok sa Pia. Sinabi niya sa kanyang ama, lalabas ako para makipagkita sa aking kakaibigan. Matagal na kaming hindi nakita. Baka sabihin akong Ivy, hiwag mo na akong hintayin. Naginit ang tutuwa, tatakas siya. Naramdaman ni Aling Tire na gustong tumakas na Pia. Kaya sinabi niya sa kanyang asawa parang gusto atang tumakas na Pia. Nang marinig ni Mang Cardo ang sinabing kanyang asawa, initusan niya ang kanyang katawan na hanapin ang kanyang anak. Hindi pa nakakalayo sa Pia, napansin niya na may sumisinot sa kanya.
Sa kasamang palat, nabangha siya sa isang kotse. Timemba siya at nakasakhat-sakhat ang kanayang kakamay at tiut. Limabas ang driver ng kotse para tananghan siya kung okay lang siya. Hindi pa nakasakot siya, malapit na ang makahimahabol sa kanaya. Habang nakaupo sa loob ng kanayang kotse, nakita ni Michiel ang isang mainang baba na hinahabol, binuksan niya ang kanayang pinto para makasakay siya. Kaya nakataka siya sa makabuday-fiyart ng kanayang ama. Naintindihan niya na ang paktawak ng kanayang ama sa kanaya sa Pilipinas, ang pak-alala nito, at ang pakmamahal na ibinigay sa kanaya ay pawang panluluko lamang. Para bang itiniring lamang siya ang kanayang ama na isang kasangkapan at isang bahay na may pakbibili. Hindi alam ni Pia na ang lalaking tumulong sa kanaya ay ang taong piniling kanayang ama. Napakatatana talaga kung minsan pinapapasok tayo sa mahirap na sitnang dahil sa paktakas at pakkasakat, napakot at nawala ng malay si Pia. Nang makita ni Michiel ang madingis na itsura ni Pia, nawa siya sa baba sa kanayang harapan. Mayroon siyang pakiramdam na gusto niyang malaman ang tungkol sa kanaya kung bakit siya hinabol. Kaya tinawagan niya ang kanayang katawan para imbestigahan ang pagkatao ni Pia. Nang makising si Pia, nakaiha na siya sa isang medyo marangang sulit. Mayroon ding isang basong tibak sa mesa. May pimasok na tao sa loob. Timantan siyang mabiti, iyon pala ang lalaking tumulong sa kanaya. Sinibikan niya ang bumangon at sinabi, "Salamat sa pagtulong sa akin, hindi ko alam kung paano ko ito masisaklian." Nakisip sa Michiel ng matagal, nasa bingit siyang kamatayan, maswerte siyang natulunghan ko sa tamang oras. Kanihilo akong aking pamilya tungkol sa pagpapakasal, sobrang sakit ng ilo ko. Paano kaya kung pag-isapan namin ang tungkol sa isang maryahe kontrait, hawan siyang asawa sa popol. Mahina ang sinabi ni Michiel, kung may nasabi man akong hindi mahanda, patawarin mo ako. Timango si Pia, sabihin mo lang. Hindi na nakpalihoy-lihoy pa sa Michiel, pinipilit akong aking ina na makpakasal, hindi ko siya mahal. Maaari ka bang mahang asawa ko sa popol? Kapag nakahanap na ako o ikaw ang taong mahal namin, makiwalay tayo. Pinakisipan ni Pia ang kanayang sitwasyon ngayon kung babalik siya, siguradong pipilitin siyang makpakasal, mas mabiti pang mahang asawa siya sa popol para mailigtas ang kanayang sarili. Sa ngayon, ito lang ang kaya niyang gawin. Sinabi ni Pia, "Payak ako." Nagtanong ilit sa Michiel kay Pia, "Hindi mo kailangang sumagot kahit, maaari ka pang makisip." Direktang sinabi ni Pia, "Napag-isipan ko na. Iwag kang mag-alala, hindi ako kakang aking makasalita. Kung ganuin, magpahinga ka na bikas pipinta tayo para magpakasal." At nang harin ka, kinabukasan pumunta sina Michiel at Pia para magpakasal. Hindi inasahan ni na Pia at Michiel na ganito kabilis at biglaan ang kanilang pagpapakasal, sa isang pagkakataon lamang noong mag-asawa sila. Kinabukasan, dinala niya si Pia para ipakilala sa kaniyang ina, "Ina, ito si Pia, ang aking asawa, nagpakasal na kami." Makalang na binati ni Pia ang kaniyang biyenan. Nakilat si Aling Nena at nagtanong sa kaniyang anak, "Kailan kayo nagpakasal?" "Kahapon lang po." Nakita ni Aling Nena na parang nakakalian si Pia, hindi na siya nagtanong, at sinabi na lang, "Malaki na kayo, ikinakakalak ko." Ipinakilala rin ni Michiel si Pia, nagraduate siya ang master's degree sa economics sa ibang bansa. Tumango si Aling Nena at siniri si Pia, nakita niyang maganda at matalino ang kanayang manihang, at nasiyahan siya. Nang tananghan niya ang tungkol sa kanayang pamilya, nag-alinlangan si Pia, "Mahapong namatay ang aking kamahalang." Si Aling Nena ay isang mabait at malakang baba, ngayon na nagkaroon siya ng manihang na gusto niya, mas lalo siyang nawa sa kanaya, kaya inalo niya si Pia, "Iwag kang mag-alala, Milan ngayon makikang anak na kita. Itirang mo ang bahay na ito na iyang bahay." Timantan siya sa kanayang anak at nagtanong, "Kailan kayo magpapakasal?" Nakilat sa Michiel at sinabi, "Marami po akong proyekto na kailangang tapisin." Nakihintay lamang si Aling Nena na sabihin ito ang kanayang anak, binigay niya ang kanayang ideya, "Kung sobrang abala ka, ako na ang mahandang kasal." Hinawakan ni Aling Nena ang kamay ni Pia at sinabing, "Bikas pumunta ka para mamili kasama ako, gusto kitang bigyan ilang regalo bilang alala." Ngayon ang inang pakikita ninayo, "Hindi ako nakapahandang kahit ano, iwag kang malangkot." Hindi inasahan ni Pia na makikang malapit at malalahanan ang kanayang ina, napakahandang pakikitungo ni Aling Nena kaya nalala niya ang kanayang imong ina, nagsimilang mamila ang kanayang hamata dahil sa sobrang emosyon.
Nang makita itu ni aling nena, inalunia siya, baka hindi ka po sanay, maksanay ka na lang, itiring mo ako na parang tinay mong ina, hiwak kang mahiya, ibabaki natin ang makakasiyahan at kalangkitan, at sobrang abala sa Michiel. Hindi ko siya nakikita buong araw, minsan hindi ko pa siya nakakasama sa loob ng isang linggo, kapag noong anak kita, makakaroon akong dagdag na anak. Nang dahil sa makasalitang pinung-pinung pagmamahal at pagiging totoo ni aling nena, naramdaman ni Pia na mayroon na siyang tinay na pamilya. Habang nakadalamati si Pia, nakaramdam naman pagkakasala sa Michiel sa kanayang ina, hindi niya dapat linlanghan ang kanayang ina. Kinabukasan, dinala ni aling nena si Pia sa mamahaling lugar, binili niya siya ang mamahaling regalo. Matagal nang naninirahan si Pia sa ibang bansa, kalang siya sa pag-alahang kanang pamilya, kaya pinaalahan niya si aling nena at inisip, sana siya na lang ang ina ko, sana mayakap ko siya. Naramdaman niya ang pagmamahal ng isang ina. Dahil sa pag-alahan ni aling nena, human ang kanang pakiramdam, maswerte at masaya siyang noong manihang niya. Sa totoo lang, ang pag-aral ni Pia sa ibang bansa ay kakakawan kanang madrasta, hindi daw mahal siyang kanang ama na sa mangkardo at nakaalala sa kinabukasan niya. Natatakot si aling Tirino mabawasan ang mamanang anak niyang lalaki, kaya't sa family report ni mangkardo, wala ang panghalan ni Pia bilang anak. Nakasama ang panghalan niya sa family record ng kanang ina. Kaya nang mapatapon ni aling Tirino si Pia sa ibang bansa, soka lang siya nakampante. Kaya naman mila po noong bata po sa Pia, lahisihang. Nakakaramdam kawalan sa seguridad at pagmamahal. Kaya ngayon nang tratiyan siya ng espesyal ni aling nena, labis siyang nontig at nakpapasalamat. Parang may mainit na tibak na dimilik sa kanayang peso. Hindi pa niya nararamdaman ang ganitong kasiyahan. Nang malaman ni Mang Cardo na nakapag-asawang mayaman ang kanayang anak, maraming beses niya itong tinawagan para piliting tilanghan ang kanayang kampanaya na malapit ng bimaksak. Hindi pimayak sa Pia, kaya nakpanta ang kanayang ama na sasaktan sa Michiel. Dahil ayaw niyang mapamak ang kanayang benefaktor, nakpanghap siyang pimayak. Nakhanghit-nghit sa Mang Cardo, ang halang-halang mo. Naklakasloob kang timakas at makpakasal ng walang polam. Ngayong mayaman na ang asawa mo, hindi mo man lang tutulunghan ang pamilya mo. Wala ka na bang makang iharap sa mahamahalang mo? Kung marinong kang imitang loob, pakisapan mo ang asawa mo na tulunghan ako. Alam mo bang dahil sa paktakas mo, napakalaking problema kun ngayon? Nakakaya na mayroon akong anak na hindi may pakasal. Ibinigay po niya ang sarili sa iba. Wala man lang akong napala. Hindi makapaniwala sa Pia sa masasakit na salitang kanayang ama. Sumagot siya ng marin, hindi na kita tutulunghan. Isa yung pagkakamali. At bakit mo ako tinitingnan bilang isang pananda? Tiliyang nawala ng pag-asa sa Mang Cardo sa sagot ng kanayang anak. Gusto niyang sumabok sa halit at simakap siya na parang hitom na tigre, hanayan ka na ba makipag-isap sa akin, anak? Wala kang mudo. Sino ang nakpalaki sa yayo at nakporol sa yayo? Obligasyon makamahalang na alahan ang kanilang mga anak. Bakit mo ipinakmamalaki sa akin? Sa hili, hindi na nakapagpahal sa Pia, alam mo ba kung bakit malapit nang bimaksak ang kampanaya mo? Ayaw ni Mang Cardo na makdailan ang kanayang anak, kaya sinakawan niya ito ng masasakit na salita, ayaw kong marinig ang animang sasabihin mo. Mayroon ka lamang dalawang pagpipilian. Ina, dapat kang suminod sa akin, ukakawan kitang katilong. Nakita ni Pia kung ano kasama ang kanayang ama. Paano niya nasasabi ang kakanitong salitang walang peso? Nagsisisi siya sa ilang dekada nilang relasyon bilang mag-ama. Kahit hindi ito mahanda, mayroon pa rin siyang respeto sa kanaya. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi siya mahal at inaalala ang kanayang sariling ama at kung bakit kaya nitong mukhang malipit. Tinangkla ni Mang Cardo ang kanayang anak na imayak na hindi siya nova. Nakpatiloy siya sa pagpabanta, kung hindi ka susunod sa akin, ipaparanas ko sa maumong asawa ang sakit. Naisip ni Pia si Michiel. Hindi niya hayang mapamak ito. Malaki ang itang na loob niya dito. Hindi niya hayang madamay ito dahil sa kanaya, kaya nakpanghap siyang pumayak sa kailangan kanayang ama, pakisap, hiwak mo siyang pahirapan. Bahan mo akong oras, makisip akong paran. Hindi alam ni Mang Cardo na ang asawang kanayang anak ay ang chairperson ng minata na korporasyon, ang lalaking pinipilit niyang ipakasal kay Pia noon.
Nachpatiloi siang mahpanta kay pia, ken hanan kang mabait na anak mabiti. Ken hindi isang aksidente sa sasakyan o isang hindi inasahang pangyayari ang tatapos sa biyaheng isang tao. Hindi inakala ni Mang Cardo na makakatilian sina Michiel at Pia. Para kay Pia, malaki ang itang na loob niya kay Michiel kaya ayaw niya itong pasamantalan. Tahimik siyang imalis at iniwanan itong isang sulat, nakita ko na ang tongmal ko. Tapos na ang ating mariage contract. Salamat sa pagliligtas at pagtulong sa akin sa nakalipas na panahon. Sana ay makita mo ang tongmal mo. Hangat ko ang iyong kaligayahan. Milo nang makilala ni Michiel sa Pia hanggang bago sila makapakasal, ipinaimbestigahan niya ang pagkatao nito. Alam niya ang tungkol sa relasyon ni Aling Teresa Labas at alam din niya ang tungkol sa pagkikita ni Pia at ni Mang Cardo noon. Hindi inaasahan ni Michiel na handang imalis sa Pia para hindi siya pasamantalan. Nang imalis ito sa mansang, nakpadala siya ang makatong palihim na nakpabantay sa kanaya. Pumunta si Pia sa 5 bahing kaniyang ina sa Bahay Yoshitay. Festo niya ang takasan ang lahat at pakalipas ng ilang araw babalik siya sa France para doon maniran. Kahit isa siya, malaya pa rin siya. Hindi rin naman kayang abitin kanayang ama ang kanayang bihay doon para diktahan at paktisasainan ang kanayang bihay. Ngayon kung pupunta siya sa ibang bansa, mahilig siya kohat nito. Ang bahay na ito ay alala na iniwan kanayang ina para sa kanayang nuwang siya ay 18 taong lang. Iniabot ito sa kanayang abukadong kanayang ina. Hindi rin alam ng kanayang ama ang tungkol dito, kaya dito siya nakakang ligtas. Nakantay sa Mang Cardo ng ilang araw nginit hindi nakatanggap ng tawag milo kay Pia, kaya labas siyang nabalisa. Tinawagan niya ito nginit walang signal. Alam niyang hindi nakinig sa kanaya ang kanayang anak. Initisan niya ang kanayang katawan na hanapin ito, nginit hindi nila ito mahanap. Tanging si Michiel lamang ang nakakalam kung nasan ito. Alam niyang kailangan nitong mapakisa at ikinakalang din niya ang pakpili nito. Sa hili, wala rin siyang karapatan dito. Isa lamang siyang asawa sa popo. Nakapagtatoka, gusto niya pa rin itong protektahan at alalahanin. Palihim kong pinababantayan sa mga tao ko sa Pia. Alam ko na ang buong plano ni Mang Cardo. Alam ko rin na hindi lamang siya isang anak na hindi kinikilala ni Mang Cardo. Isa rin siyang ama na walang pakialam dahil lamang nakinig siya sa kanayang madrasta, ipinatapon niya ang kanayang anak sa ibang bansa para doon mamihay ng makisa. At nang makakaproblema siya, gusto niya itong ipakpili para pinan ang pagkalihing kanayang kampanayay. Kaya nang makita niya sa Mang Cardo, formal siyang nakpakilala dito, magandang araw po, ako po si Michiel, ang asawa ni Pia, at kasalikiyang chairperson minita na korporasyon. Para bang nananahinap sa Mang Cardo, narito na ang manihang na pinapangharap ko. Akat na binanggit ni Michiel ang panghinaan paksa, hiwak na po kayong makalala tungkol sa kampanaya, tutulungan ko po kayo sa abot ng aking makakaya. Isa na po tayong pamilya, kaya hiwak na po kayong maya. Nang marinig ito ni Mang Cardo, natiwa siya sa kanayang sarili. Hindi na siya nakpakapormal at akat na naksabi, marinong kang makisama. Kinakawa mo ang dapat mong gawin bilang isang anak. Maraming salamat sa iyo. Sa iyo na lamang nakasalalay ang kampanaya ko. Ngunit hindi alam ni Mang Cardo ang tinay na layunin ni Michiel. Gusto niyang ipaklaban ang katorengan para kay Pia, kaya binigyan niya itong pagkakataong makita siya. Sa labas, nang siyang tutulungan ito, ngunit ang totoo ay binibitah niya ito ipang bimaksak kohat ang kampanaya nito. Kapag nakilong na ito, hindi na nito kakalihan sa Pia. Hindi ko maintindihan ang sarili ko bakit gusto kong makikanti para sa kanaya. Siguro nahalok na ako sa kanaya. Ngunit hindi natin alam kung ano ang mangyayari. Bago pa man niya may sakatiparan ang kanayang plano, naaksidente siya habang nag-inspeksyon konstruksyon site. Isang malaking krane na nakataas makabrek sa ikalimang palapak ang biglang nasira at bimaksak sa kanaya kaya't nasakatan siya ng malabo. Labas na nakalala ang kaniyang ina kaya tinawagan niya si Pia, nasan ka? Naaksidente si Michiel. Nang marinig ito ni Pia, akat siyang bumalik sa sayhon. Halong-halo ang kaniyang isip. Pinaksaklop niya ang kanayang kamay at pabalik-balik na naklalakad sa harap ng emergency room habang bumibilong na nakdarasal sa Diyos para sa kaligtasan ni Michiel. Pakalipas ng 3 oras, bumikas ang pintong emergency room.
Sinabing isang doktor matahampay na naoperan si Michiel. Wala na sa panghanap ang kanayang bihay na kailangan pa rin siyang bantayan. Nang marinig ito ni Aling Nena, labis siyang nakpasalamat sa doktor. Masaya siyang imiyak at palit-ilit na naksabi, "Ukay na ang anak ko." Nang makita ito ni Pia, hindi niya may paliwanag ang kanayang nararamdaman. Sinisisi niya ang kanayang sarili dahil nadamay ito dahil sa kanaya. Sa isang iklap, itiniring na niya ang sarili bilang anak ni Aling Nena. Marami niya itong niyakap at inalo, mabilis siyang makikising, hiwag kang makalala. Alam kong maingat si Michiel at maihigpit ang seguridad ng kumpanaya. Paano siya maaksidente? Maliban na lamang kang mayroong sinodang manakit sa kanaya. Nang marinig ito ni Aling Nena, tila natahan siya. Hindi ito ang oras para making mahina. Kailangan niyang making alerto para imbestigahan ang saning aksidente. Nakisip siya ng ilang sandali at sinabihan ang kanayang sekretary, "Paimbestigahan mo kung bakit na-aksidente ang aking anak." "Opo, ma'am." Kahit matagal nang kilala ang pamilya ni Michiel, medyo komplikado ito. Mayroon siyang tiyan na nakanghalang mang dado na lahang naktatangkang akawin ang nehosang ipinakatiwalang kanayang lolo sa kanaya. Mayroon ding anak sa mang dado na kadat ni Michiel na nakanghalang Piepa. Si Piepa rin ay isang talentadong bata na hinit siya ay kompetitiva at sakim. Samantala, si Michiel ay isang iwarang binata na alam ang kapakanan, kumpanaya at mapagkakatiwalaan. Kaya naman naktiwala sa kanaya ang kanayang lolo at binigyan siya ang malaking responsibilidad. Mila nang iranghan si Michiel bilang shaypersoon minata na korporasyon lalong limaki ang kumpanaya. Kaya labis na naktiwala sa kanaya ang kanayang lolo. Mas lalong napupuwit sa kanaya sina Mang Dodo at Piepa. Nainis na sinabi ni Piepa sa kanayang ama, "Laki akong nagsisikap, bakit hindi pa rin niya ako pinapansin?" Nawa sa Mang Dodo sa kanayang anak at kinakalitan niya rin ang kanayang ama sa pakpabor kay Michiel. Kaya naisip niya ang isang mahandang plano, paano kung wala na si Michiel. Nang marinig ni Piepa ang sinabing kanayang ama, agad siyang nakaroon isang masamang plano, kung mamamatay siya dahil sa isang aksidente, labis na masasaktan ang ating lolo. Timawa nang malakas ang dalawang mag-ama. Para bang sigurado na silang mamamatay si Michiel. Kaya naman nangyari ang aksidente ni Michiel. Kawawa. Naman si Pia dahil inisip niya na kakakawan ito ang kanayang ama at sinisisi niya ang kanayang sarili. Pakalipas ang 2 araw, inilat ng sekretary kay Aling Nena, "Ma'am, alam na po namin kung sino ang pimatay kay sir. Sabihin mo sino ang may lakas ng loob na gawin ito." "Ma'am, sina Mang Dodo at Piepa." Ayon sa investigasyon detektive, sinisubaybayan pa rin po sila. Kailangan pa po ang mas mahabang panahon para mahilis sila. Labis na nakalit si Aling Nena nang marinig ito. Hindi niya akalain na kaya silang gawin itong kanayang hakamag-anak. Nagsisisi siya sa kanayang kapatid na walang kakayahan at hindi marinong maktiro sa kanayang anak. Sayang lamang ang haling-bilin kanayang asawa bago ito mamatay, pagkatapos kung mamatay, alakan mo ang pamilyang aking kapatid. Sa hili, isa lamang ang kapatid ko. Si Aling Nena ang may-aring malaking mansaon. Masasabing ang kapangyarihan niya ay panghalawa lamang sa kanayang biyenan. Hindi niya nakalimitan ang haling-habilin kanayang asawa kaya sa loob ng maraming taon, laki niyang tinilanghan ang pamilyang kanayang kapatid. Nahinat nang subikan nilang saktan ang kanayang anak, sumubra na sila sa kanayang limitasan. "Hindi ko kayo mapapatawad." Sinabihan ni Aling Nena ang kanayang sekretary, "Ipagpatuloy ninayo ang pakimbestiga para makahanap ng ebidensya laban sa kanila para makapakihanti ako para sa aking anak." Habang naisip si Aling Nena, tumakbo si Pia para tawagan siya, "Nanay, gising na po si Michiel." Tiwang-tiwa si Aling Nena at tumakbo papasok. Muntik pa siyang madapadal sa sobrang tiwa. Nang makapasok siya sa silid, nakita niya ang kanayang mahal na anak na nakatingin sa kanaya. Hindi niya napigilan ang kanayang damdamin, kaya hinawakan niya ang kamay ni Michiel at nang hinhinak ang kanayang buses, "Tinakot mo talaga ako." Tinignan ni Michiel ang kanayang ina at sininayasan niya itong palabasin si Pia para makapag-isip silang dalawa. Sinabi ni Aling Nena kay Pia, "Bimili kang lihaw at gatas para sa iyong asawa. Ako na ang bahala dito." Nang imalis si Pia, sinabi ni Michiel sa kanayang ina, "Okay na akong ngayon. Walang dapat ipag-alala. Alam ko na kung sino ang nanakit sa akin."
Makipagsabitan ko sa akin para mahalin natin ang lahat ng ebidensya laban sa kanila. Kung may magtanong tungkol sa aking kalagayan, sabihin mo na noong vegetable na ako. Kapag wala na akong panhanap sa kanila, hindi na sila magiging alerto. Masyadong mabait si Pia, ayaw kong madamay siya sa mga ito. Iwag mo na lang siyang sabihan. Natatakot akong matakot siya. Nakita ni Aling Nena na mahanda ang planong kanayang anak, kaya pimayak siyang makipagsabatan dito. Nang malaman ni na Mang Dodo at Pia na nabigo ang kanilang plano, labis silang nakalala. Nang hindi na nila nakita ang doktor at nurse, naintindihan na nila ang lahat. Nachtaka na lamang sila kung bakit walang hinakawa sina Aling Nena. Ayon sa impormasyong nakalap ni Mang Dodo, nalaman niya na noong vegetable si Michiel. Ito ang nakpakampante sa dalawang mag-ama. Kinabukasan, pumunta ang dalawang mag-ama sa ospital para bisitahin si Michiel. Gusto nilang kumpirmahin kung nagiging vegetable nga ba si Michiel. Tinanong din nila ang doktor na nag-alaga kay Michiel para makasiguro. Mabiti na lang at ininahan na sila ni Aling Nena, kaya walang nakita sa kanilang panlilinlang. Nang makita nila si Michiel na nakaiha lamang at walang halaf, tinay na silang nakampante. Pagkatapos nito, nagmadali ang dalawang mag-ama na pumunta kay Lulutin at sabihin, noong vegetable na si Michiel. Mayroon ka na bang desisyon tungkol sa bagong manager? Nakilat si Lulutin nang marinig ito at tinanong ang kanayang anak, naalala ko noong isang araw sinabi sa aking manigang na wala ng panhanap si Michiel. Bakit ngayon noong vegetable na siya? Sumagot sa Mang Dodo, siguro ayaw ka lang niyang makalala. Si Lulutin ay isang negosyante, kaya hindi na siya nagtanong dahil apirado ang tungkol sa kumpanya. Pagkatapos makisip ng ilang sandali, nagdesisyon siya, pansamantalang pamamala ni Pia pa ang kumpanya. Pagkasing ni Michiel, saka na natin pag-isapan. Para bang nabinitan, tinagsi na Mang Dodo at Pia pa. Ang inasam-asam nila ay nangyari na. Hindi nila alam na inti-inti na silang nahulog sa bitag ni na Aling Nena. Pagkalipas ng isang linggo, dinala si Michiel pabalik sa mansaon. Laging nasa tabi niya si Pia. Mila nang malaman ni Pia na noong vegetable si Michiel, labis siyang nalangkot. Nawa siya sa kanaya, kawawa ka naman, bata ka po at talentado pero noong kanan ko. Nginitiwag kang mag-alala, alahan kita habang bihay para masakyan ko ang iyong pagliligtas sa akin. Araw-araw biyong pusong inalahan ni Pia si Michiel. Pinag-aralan din niya ang pagmamasahe at panghangalaga sa isang vegetable. Gusto niya itong tilinghan sa mga bagay na hindi niya kayang gawin ng mag-isa. Madalas niya itong kausapin, ikinikiwento niya ang mga nangyayari sa mansaon, ang mga ginagawa niya araw-araw at ang kaniyang mga inisip tungkol sa kaniya. Labis na nandag si Michiel sa pag-alaga ni Pia. Hindi niya akalain na babalik po ito sa kanaya pagkatapos nitong imalis at hindi rin niya akalain na kahit isa lamang itong asawa sa popol, kaya niya itong alahan sa hirap at ginawa. Kaya lalo siyang nahulog sa kanaya. Ngunit natatakot din si Michiel paano kung malaman nito na nagpapanghap lamang siyang may sakit. Paano kung iwanan na naman siya nito? Noong trauma na ito sa kanaya, kaya palagi siyang nagtatalo sa kanayang sarili kung sasabihin niya ba rito ang totoo o hindi. Sa hili para sa kaligtasan nito nanatili siyang tahimik. Pagkatapos ng lahat ng ito, hanap siya ang paraan para magpaliwanag. Nakita ni Aling Nena ang lahat. Nagpapasalamat siya sa kanilang mga nininudol na kapili ang kanayang anak ng isang mabait na asawa. Kahit nahihirapan ang kanayang anak, nanatili itong nasa tabi nito para alahan at mahalin siya. Kaya lalo niyang minahal si Pia. Kahit nakawina ang kanayang anak sa bahay, maingat po rin si Aling Nena. Laging mayroong dalawang bodyguard sa labas ng silid ni Michiel para sa kaligtasan nila ni Pia. Tungkol sa kanayang sekretarya, araw-araw itong bumibisita kay Nardo habang inihanda ni Pia ang pagkain at inimin para kay Nardo, sinasamantala rin niya ang pagkakataong makilat ng progreso sa trabaho sa kumpanya. Nalaman ko na may kinalaman ang ama at anak na patong bihay sa aksidenteng presidente, ngunit kailangan ko po ang oras para makakalap ng ebidensya. Mahaling. Anong inasal nila ngayon? Saan ngayon labis silang nakbibinay? Inimbestigahan ko rin ang pananalaping kumpanya at pinakinalan kung may malaking halagang pera na nawawala. Ipagpatuloy mo lang ang iyong investigasyon at ipaalam mo sa akin kapag mayroon ka ng resulta.
Semilo nang paminyani ipa ang kumpanaya bilang kapalit ni Nardo, kahit na may ilang sumusuporta sa kanaya, karamihan sa kanila ay hindi talaga siya ikinakalang. Nahinat sa kasalukihang sitwasyon, wala silang makawakandatanggapin ito. 3 buwan pa lang ng paminyani ipa ang kumpanaya, bumaba na nang higit sa kalahati ang kita, labas na ikinakalit at ikinabawalan ng kasarauders. Hinilang nila na magbigay ng isang pagpipilong kasarauders at hanggang si ipang paliwanag, gusto namin himinging isang kasiyasiyang paliwanag mula sa presidente, bakit bumabagsak ng ganito ang kitang kumpanaya. Ito ang inang pagkakataon na paminyani ipa ang isang malaking kumpanaya, kaya sinibikan niya ang magdailan, himihingi akong pamanan sa kasarauders. Kulang ako sa kakayahan at wala akong karanasan, nahinat ipinapangha ko na sa susunod na fiyarter, tatawasan ko ang kitang kumpanaya ipang mabawi ang pagkalegi sa fiyarter na ito. Nang marinig itong kasarauders, hindi na nila siya pinahirapan po. Sa kabilang banda, natiklasan ni Nardo na hindi naman talaga naliliki ang kumpanaya, nahinat inilipat ni ipa ang mahigit 10 milyong piso mula sa kita sa inang fiyarter. Kaya naman nakpasaya si Nardo na wakasan na ang pakikitingo sa amang batong bihay. Isang araw, habang iminom sa Santiago sa kanayang sala, nakita niya sa piano itinitilak si Nardo. Nakapo ito sa isang wheelchair. Labas siyang nakilat, kaya timayo siya at limapit sa kanayang mahal na apo at naktanong, gising ka na ba? Opo, lolo, dahil sa masising panghangalakan niya kaya ako nakising. Tiwang-tiwa sa Santiago. Timangan siya sa kanayang mabait na apo at sinabi, swerte ko at napanghasawa mo siya. Pagkatapos ay sinabi niya, labas mo akong pinakaalala. Si ipa ang namamala sa kumpanayan ngayon at sabi-sabi ay bumaba ng husto ang kita sa inang fiyarter at labas na hindi nasisiyaan ang karamihan sa kasarauders. Akala ko hindi ka na makikisin po at labas akong nakaalala kaya hindi ako makatilok o makakain. Kung patuloy siyang pamamala sa kumpanaya, ang kabiyahan ko sa buong bihay ko ay masisira sa kanayang hakamay. Nang marinig ito, sinanayasan ni Nardo ang kanayang sekretarya na sibinigno na ibigay kay Lolo ang isang sekong dokumento tungkol sa katibayan paglistay ni ipa sa pondong kumpanaya. Nang makita ito ni Santiago, labas siyang nakalit. Ahat niyang ipinatawag sa kanayang katawan ang amang ipa at sinabihan silang imibikohat sa mansaon. Nang dumating si ipa, ibinato ni Santiago ang sekong dokumento sa makang kanayang walang kwentang apo at sinabi, hindi mo kailangang makpaliwanag po. Gising na si Nardo, kaya ibigay mo na sa kanaya ang pamamala sa kumpanaya. Hindi pa rin maintindihan amang batong bihay kung ano ang nangyayari nang dumating ang hapilis sa pintuan at naktanong, sino si Nardo ipa. Pinahinalan ka namin paglistayang pondong kumpanaya kaya si mama ka sa amin para sa investigasyon. Hindi pa natatakalan ng makaupo sa mataas na posisyon, ngayon ay naharap na siya sa isang mahabang panahon sa bilanghan. Hindi matanggap ni ipa ang sitwasyon. Nakaalala sa batong bihay para sa kanayang anak kaya nakisap siya sa kanayang ama. Ama, baka niyo po sana si ipang isa pang pagkakataon. Nahinat sa Santiago ay abala sa pag-alala kay Nardo at hindi pinapansin ang sinabi ni batong bihay na lalong nakpakulit sa kanaya kay Nardo. Ipinangha ko niya sa kanayang sarili na pagbabayaran ni Nardo ang lahat ng nakawa niyan ngayon. Sa investigasyon pilisaya, napatinayan na inabiso talaga ni ipa ang kanayang kapangyarihan at sinadayang magpakasosa, kaya sinintensiyaan siyang 20 taon. Para ipaktiwang ang pagbabalik ng kanayang anak mula sa bingit ng kamatayan, nakpikasahing santos ng isang malaking pahing para ipaktiwang ang pagbabalik ng kanayang anak. At isa rin itong pagkakataon para ianinsayo ang pagbabalik ni Nardo sa kumpanaya. Ang kahangahangang pakaling at pagbabalik ni Nardo ay ikinakilat ng lahat. Tila hindi sila makapaniwala na totoo ito. Para makit po ang atensyon ng media at publiko, ipinakilala rin ng santos ang kanayang manihang sa lahat at ipinalam din niya na ang kasong kanayang anak ay makahanap sa susunod na buwan. Kasabay nito si Elsa, ang kasintahan ni Nardo mula sa ibang bansa, ay bumalik at gustong ipagpatuloy ang kanilang nautlot na pag-ibig. Pinuntahan niya si Nardo at nagsabi, bigyan mo po sana akong isang pagkakataon, hiwag ka nang makalit sa akin. Sa nakalipas ng taon, hindi kita kinalimitan. Imalis ako noon dahil sa aking karera. Mahal mo ako, hindi mo ba nainawan ang aking pangarap? Wala nang saysay ang animang sasabihin mo ngayon. Halos 5 taon tayong hindi nakisap at may iba na akong mahal, sana maintindihan mo.
Ma bihai ka sa sarili mong bihai, dahil sa simula pa lang, hindi naman ako ang iyong pinili. Hindi nagtagumpay si Elsa sa kanyang panghanggalit at nagalit siya, sino ba siya? Hanuan ba siya kagaling para mahalin mo siya ng ganito? Isa lang naman siyang ordinaryong tao. Siguro nagkamali ang akala. Hindi po ako pumipiling kasintahan batay sa kanyang hisay. Para sa akin, ang malaga sa pag-ibig ay ang pagiging tapat. Lalong nawalan katiwiran si Elsa. Hindi niya matanggap ang pagkatalo, ako ang nana. Hindi ko hayang akawin siyang iba sa akin. Mapait niyang tinignan si Nardo at sinabi, makikita mo rin ang aking katapatan. Para iwasan ang galit at hindi makatwirang tingin ni Elsa, mas lalong nanawa ni Nardo ang kanyang tinay na pagkatalo. Kahit na nakmila siya sa isang mayamang pamilya, maganda at matalino, maulang ni Elsa ang kanyang sarili. Ang dahilan kung bakit nakipaghiwalay siya kay Nardo 5 taon na ang nakalipas para mag-aral sa ibang bansa ay dahil ayaw niyang makmakang hindi siya ganong kagaling sa paningin ni Nardo. Dahil dito, lalong limayo ang pag-ibig sa pagitan nilang dalawa. Ngayon kapag natipat na ang kanyang kapangharap, gusto niyang bumalik para hanapin si Nardo, ngunit may iba na pala siyang mahal. Ang formal na kasal ni Nardo at Pia sa simula ay para lamang takpan ang kanilang pamilya, lalo na ang kanyang ina. Ngunit sa loob ng mahigit isang buwan kanilang pagsasama, natiklasan ni Nardo na si Pia ay napakabait at napakabiti. Ang pinakamalaga ay pinaalahan niya ang itang na loob. Dahil sa pagtanawang itang na loob, nanatili siya sa kanyang tabi sa panahon kanyang paghirap. Inalahan niya siya ng buong puso tulad ng isang miyembrong pamilya. Libos siyang naniniwala kay Nardo kaya nantig siya. Mila noon kailan siya imibig sa isang babaeng napakalinaw at napakabiti. Kailangan niyang panghalakan si Pia kung hindi ay pagsisisihan niya ito habang bihay. Kaya nang bumalik si Elsa at gustong ipagpatuloy ang kanilang pag-ibig, tinanggihan niya ito kahit nang hindi na naisip dahil alam niya na mayroon na siyang mahal. Kaya nang ipinangako ko, hindi binigunigang santos ang paghihintayang lahat. Ang kasal ni Nardo at Pia ay nahanap kaya ng inasahan. Ang buong malawak na bulwakan ay napinuo ng tinuhong kapalakpak. Naktatakang tumingin si Pia kay Nardo at naktanong, sino siya? Hindi pa siya nakasagot ng ipakilala ng baba ang kanyang sarili, ako si Elsa. Ako ang inang pag-ibig ni Nardo. Pagkatapos ay tumingin siya kay Nardo at sinabi, ngayon ka pala ikakasal, bakit hindi mo ako inimbita? Ayaw mo ba akong batiin ka? Sinanayasan ni Nardo ang kasisiritay huwag na pimasok sa silid kapag humawang eksena si Elsa. Pagkatapos ay kiniha niya ang mikropono at nakpahayag, salamat sa inayong kapanahin na dimalo para batiin ang aming kasal. Ang babaeng katabi ko ay si Pia. Siya ang pinakamamahal ko at mananatili akong tapat sa kanya habang bihay. Tiningnan niya si Pia at sinabi, salamat sa pagtulong mo sa akin sa aking pinakamahirap na panahon, nang isa lamang akong vegetable. Inalahan mo ako ng buong puso. Ipinapangako ko na hindi kita bibigyan habang bihay. Handa akong magbigay kaligayahan sa iyo habang bihay. Nakakiya si Nardo ang malakas na palakpakan mula sa lahat. Maraming simakaw, mahalikan. Mahalikan. Nahalikan sina Nardo at Pia ng may kaligayahan. Tinawalang nakapansin sa pahiral ni Elsa maliban kay patong bihay. Nakakilong ang kanyang anak at ang taong gumawa nito sa kanyang anak ay mapayapang Masaya. Kaya halit na halit sa patong bihay. Sa pamamagitan kanyang karanasan sa mundo, napansin niya na labis na mahong baba si Nardo kaya ipinaimbestigahan niya ito. Limabas na siya ang inang pag-ibig ng kanyang apo at nangako silang magmamahalan. 5 taon na ang nakalipas, hiniwalayan ni Elsa si Nardo dahil sa kanyang ambisyon na mag-aral sa ibang bansa kaya napitol ang kanilang pag-ibig. Nakita ito ni patong bihay at nagkaroon siya ang ideya, ipinakilong mo ang aking anak. Paano ka magiging mapayapa at masaya? Nagpasaya sa patong bihay na gamitin si Elsa bilang isang piyesa para makikanti para sa kanaya. Nang habang yun, nakatanggap si Elsa ang isang tawag mula sa isang hindi kilalang numero. Halo, ako si patong bihay, ako ang tiya ni Nardo. Paano mo ako nakilala? Mas marami akong alam tungkol sa iyo kaysa sa inakala mo. Maaari ba tayong makita at makisap? Sige, ipadala mo sa akin ang address. Kahit na hindi alam ni Elsa ang intensyon ng patong bihay, gusto pa rin niya siyang makita.
Sino ang nakakalam baka makanap siyang isang pagkakataon para mabawi ang nawalang pag-ibig. Kinabukasan nakita sila sa isang maranghang restaurant. Sinalubong sila ng patungbihay ng may pakalang. Pagkarating dimiretso si Elsa sa pinto, hindi ako mahilig sa paligoy-ligoy. Ano ang gusto mong sabihin? Sumagot si patungbihay, magdahan-dahan ka lang sa pagkain. Makisap tayo habang kimakain tayo. Pagdating makapagkain, hindi na nakapakambaba si patungbihay. Tanong niya, maamupa ba ang aking apo? Dahil sa biglang tanong ni patungbihay, mintik nang mabilaukan si Elsa. Iminom siyang tibig at sinabi, interesado ka ba sa aking personal na bihay o mayroon kang ibang motibo? Sakitin mo mina ang tanong ko. Mahal na mahal ko pa rin siya. Ayaw kong mawala siya. Kung gusto mo, tutulungan kita. Ano ang kondisyon mo? Wala akong anumang kondisyon. Kung makasama tayong pupunta sa isang bangka, hiwag kang magtahong anumang bahay sa akin. Ipinakilong mo ang nakisang anak ko. Dapat ko ba siyang tikman ang sakit ng paghiwalay sa kanayang pamilya? Kung magtagumpay ang plano, sa tingin ko ikaw ang makikinabang ng gusto. Ano ang gagawin mo? Mahal na mahal ni Nardo si Pia. Ano ang mangyayari kung mawala siya? Nang makita ng patungbihay ang nakakalukong ngiti ni Elsa, alam niyang kalahati na siyang nagtagumpay. Sinabi niya, handa na ang lahat ng aking plano. Kailangan ko lang ang iyong pakikipagtulungan. Araw-araw dinadalang aking manihang si Nardo ang pagkain sa opisina. Tawagan mo siya at anayahan mo siyang makipagkita sa iyo sa isang coffee shop. Ako na ang bahala sa iba pa. Itinaas ni Elsa ang kanayang baso at sinabi, maligayang pagtutulungan. Makatin, nung imahan ng sa minut na araw, gumamit si Elsa ng isang hindi kilalang simhar para tawagan si Pia, kaibigan akong iyong ina. May lihim akong gustong sabihin sa iyo. Makita tayo sa hyudang. Bago pa man makasagot si Pia, pinatay ng kausap ang telepono. Nakalihan siya, lalo na dahil sa lihim na iniwan ng kanayang ina. Gusto rin niyang malaman kung bakit hindi siya minahong kanayang ama mila pagkabata. Dahil dito, kiniha niya ang lunchbox na inihanda niya para kay Nardo at pumunta sa lugar ng pagtatakbo. Pagkarating, nalaman niyang niluluko siya. Limabas na ang tong nak-anayaya sa kanaya ang dating kasintahan ni Nardo. Tanong ni Pia, bakit kailangan mong makpanghap na ibang tao para makipagkita sa akin? Dahil natatakot akong hindi mo ako papansinin. Ano ang kailangan mo sa akin? Ako ang inang pag-ibig ni Nardo. Mahal naman ang isa't isa sa loob maraming taon. Sa tingin ko pansamantala lang ang nararamdaman niya para sa iyo. Imalis ka na lang sa kanaya at bibigyan kitang pera na hindi mo maibos sa buong biyahe mo. Hindi ko masasagot ang tanong na yaon. Makasawa na kami ni Nardo. Wala rin makakawa ang pakalis ko para sa iyo. Hindi ka pala marinong iminawa. Sa tingin ko hindi na natin kailangang makisap pa. Palang. Pagkatapos niyang sabihin iyon, tinawagan ni Elsa ang isang tao. Habang inisip ni Pia ang kakaibang pilong na iyon, nanghitam ang kanayang pananghan. Hindi niya alam na nilahan ni Elsa ang pampatilok ang iniman. Dimatang ang kataong inipahan ng patungbihay at tinilinghan ni Elsa si Pia na sumakay sa kotse. Ngunit hindi alam ni Elsa na isa rin siyang biktima sa pananghan ng patungbihay. Natanghap nun mga inipahang tao ang itus ng patungbihay, pagkatapos nilang makawa ang gusto nila, patayin niyo silang lahat. Gusto kong maranasan ng aking apo ang sakit ng paghiwalay sa kanayang pamilya. Kaya pagkasakay ni Elsa sa kotse, nawalan din siya ang malay. Dinala sila sa isang abandonadong yankshop. Sa kumpanayan ni Nardo, nakantay siya kay Pia ngunit hindi siya dumating. Tinawagan niya si Pia ngunit hindi ito sumasagot. Nakita lang niya sa hapс na nasa yankshop siya. Alam niyang may nangyari kay Pia, kaya ipinadala niya kahat ang kanayang katawan at nakreport sa pilisaya. Habang sinisibikan makakidnapper na molestayan siya, nakising si Pia. Mabiti na lang at kanti lang ang nainom niyang tibig, kaya mabilis siyang nakising. Nakatali ang kanayang kakamay, kaya nakanbori siyang inalis ang talang. Limapat ang isang nakamaskora sa kanaya at hinihimas-himas siya, at hinihipan siya ang isukong sikaralayo sa kanayang maka. Sinibikan niyang pakilan ang kanayang pagkadasgusto at patiloy na tanghalan ang kanayang talang.
Katatapos pa lang ibarang bastos ang kanang damit ng makatoka siya, kaya dimiretso siya at sinuntok siya ng napakalakas. Sinabing bastos na may halimaw ng hamata, interesante ka pala, mahanda ka nun ha, marinong ka parang mahkarate. Mag-eersje sa'yo mina tayo bago tayo makipag-isap. Sinikhot na piya ang panga at masalang bahaging lalaki kaya bimaksak siya sa sohag. Dalawang lalaki ang sabay-sabay na sumikhot sa kanaya mila sa kaliwa at kanan habang sinisibikan lidermhang na molestayan si Elsa. Kahit na alam na piya na sinadaya siyang pensalay ni Elsa, hindi niya ayaw na sirain si Elsa. Kaya sinipa niya ng napakalakas ang lalaminang lidermhang kaya nataranta ito. Itiniyong lidermhang ang kanayang atensayon sa kanaya. Habang nasa mahirap na posisyon sa piya, dumating si Nardo. Mabilis na napabaksak ang kaniyang katawan ang haters at tinali sila. Limapit si Nardo kay Pia at sinabing, "Okay ka lang ba? Labas akong nakalala sa iyo." "Okay lang ako." "Bakit ka kasama ni Elsa?" "Siya ang nakanyaya sa akin." Sinabi niya na may kailangan siyang sabihin at pagkatapos ay nawalan akong malay. Tinilanghan ako ni Elsa na sumakay sa kotse nila. Nang makising ako, narito na ako kasama ang tatlong ters at siya. Nang makising si Elsa, nalito siya at hindi niya maintindihan kung bakit siya nakatali. Pagkatapos tanghalan ang kanang taling, limapit si Elsa kay Nardo at sinabi, "Salamat sa pagliligtas mo sa akin." Malamang na sinabi ni Nardo, "Nakataon lang iyon. Hindi ko alam na narito ka rin." Tinanlang lidermhang si Elsa at sinabing, "Mabuti na lang at iniligtas kang baba. Kung hindi, mapapasokan ka na." Nakaramdam matinding kahiyan at pahamak si Elsa at timahal siya sa loob ng mahabang panahon. Limabas na si Pia pala ang nakligtas sa kanaya, hindi si Nardo. Sinadaya niyang saktan si Pia, ngunit bakit niya siya iniligtas. Hindi maintindihan ni Elsa kung bakit ginamit ni Pia ang kabaitan laban sa kanaya. Habang papunta sila sa himpilan Pilisaya, lalo siyang nakisip, ang bastos na sich patungbihay. Limabas na kinakamit niya ako para pimatay at pagkatapos ay papatayin niya rin ako. Kung walang awa ko, hiwag mo akong sisihin. Matapos ang mahabang panahon pakisip, sa wakas ay nakpasaya si Elsa. Sinabi niya ang katotohanan tungkol sa kidnapping sa Pilisaya. Sich patungbihay ang nakplano na pensalain si Pia kasama ang recording. Sa oras na ito, payapa sich patungbihay na iminong afternoon tiya kasama ang kanayang kakaibigan. Sigurado siyang naktahampay ang plano. Iminom siyang tso at nakakalak, ngunit hindi niya inasahan ng dumating ang hapilis at sinabi, "Ikaw ba sich patungbihay? May kinalaman ka sa isang kasong kidnapping. Pumunta ka sa amin para tumulong sa investigasyon." Tinanglanak patungbihay ang kakaibigan niyang nakaupo sa paligid niya at patuloy na itinanggi, "Nakakakamali kayo, hindi ako yaon, wala akong ginawa." Hanggang sa dumating siya sa harap ng tatlong kidnapper at si Elsa, hindi na nakanwari sich patungbihay. Inamin na niya ang kanang kasalanan. Matapos malaman ang resultang investigasyon mula sa Pilisaya, labas na nasaktan si Nardo. Hindi niya inasahan na ang kanang tiyan ay isang walang pusong tao at ang taong minahal niya noon ay napakasama. Lalo niyang nakita na tama ang paklayo niya kay Elsa kaya lalo niyang minahal si Pia. Malinaw na makakataka siya para sa sarili niyang kaligtasan, ngunit matapang niyang iniligtas si Elsa. Kanayan ang bihay, ang kamakawang masama ay may kaparisahan. Nakipagsabatan si Elsa kay patungbihay para mabawi ang kanang kasintahan, ngunit sa kasamang palat, ginamit siya ng patungbihay bilang isang kasangkapan para makikanti kay Nardo. Si Elsa, dahil sa selos, ay gumawang maling gawain, ngunit nantig siyang pagpaparaya ni Pia. Nang matanghap na niya ang kanayang sentensya sa bilanghan, sa wakas ay natahan si Elsa. Himiling siya na makita si Pia at tinipat din ni Pia ang kanayang kailangan. Nang dumating si Pia, tinanong siya ni Elsa, "Hindi mo sana ako iniligtas? Ayokong malala ka sa hinarap bilang isang panghinayang. Sa sitwasyong yaon kung sino man yaon, hahawin ko rin yaon. Hindi mo na kailangang makisip ng sobra." Sa wakas ay nanawa ni Elsa na napakasimple po lang kanang pakisip. Nakakalangkot lang na patuloy siyang nakabong malalayong bahay. Kung nanatili lang sana siya kay Nardo ng tapat, masaya na sana siya ngayon. Ang mataas na antas at kapangyarihan ay hindi nakdadala ng tinay na kaligayahan sa mga tao.
Ang tinay no kaligayahan ay ang pinakasimpleng bagay. Matapos ang mahabang panahon, ang kumpanya ng Santos ay talahang bimaksak. Nang malaman kanayang asawa sa Harsha no malapit nang mawalan pero ang kanayang asawa palihim niyang inayos ang kanayang kakamit at nakandang imalis. Nang tananghan siya ng Santos, sinabi ni Harsha, akala ko makakabiyay ako ng komportable kasama ko, nahinit lumalabas na ordinaryo ka rin tulad ng ibang tao. Napakatanga ko. Pipenta ako kung saan ako pipenta at iwan mo sa akin ang anak natin. Timawa sa Harsha at tinangnan sa patungbihay, sino ang anak mo? Sa loob ng maraming taon, inalahan mo ang anak ng iba at ang iyong anak ay pinabayaan mo. Sisintakan sana ng Santos sa Harsha ng pakilan isang matibay na kamay ang kanayang kamay, hiwak mong kavaniyon. Hindi mo dapat saktan ang isang baba. Timingkan sa Santos at nakilat na ang kanayang matahol ng kaibahan ang nakikipagsabatan sa kanayang asawa. Tinangnan ng Domingo sa Santos at sinabi sa isang nakakalipastang tuno, salamat kaibahan sa pag-alaga sa aking asawa at anak. Namila sa Santos sa halit at sinabi sa isang halit na tuno, biyong peso kitang minal, bakit mo ako niluluko ng ganito? Isa kang babaeng walang iya. Sinabi ni Harsha sa isang masakit na tuno, ngayon alam mo na. Isa akong babaeng walang iya. Bimaksak sa Santos sa lipa. Gesto sanang timawak ng ambulansya sa Harsha, nahinit hinila siya ng Domingo. Mabiti na lang at napansin ko at kasambay at tinawakan niya ang ambulansya sa Santos kaya nailigtas ang kanayang bihay. Nang malaman na piano na ospital ang kanayang ama, tumakbo siya. Mabiti na lang at ukay lang sa Santos. Nang makita ni Nardo na nakalala ang kanayang asawa, tinola niya siya sa ospital at sinabi sa kanayang sekretarya na ayusin ang lahat para huminawa sa piya. Kahit na alam niya na masama ang pakikitungang kanayang biyenan sa kanayang asawa, tumulong pa rin siya nang makaroon itong problema. Pinili niya ang kumpanya ng Santos at pinamala niya rito bilang pakikiramay para sa kanaya. Pagkatapos makalabas sa ospital, hiniwalayan niya sa Harsha. Nang matapos ang nabihong kaso, hindi na nagsisisi sa Santos. Nang inaang lang siya sa pag-isip tungkol kay Pia. Nakaramdam siyang labis na panginayang dahil napakaraming bahay siyang nakawa na mahirap patawarin. Kahit napakiramdam niya ay wala na siyang kwenta, gusto pa rin niyang makita ang kanayang anak. Nakaroon siyang lakas ng loob para sabihin kay Pia. Napakarami kong masasamang bahay na nakawa sa yayo. Imihingi akong tawad sa yayo. Hindi ko inasahan na patawarin mo ako. Imasa lang ako na mabibihay ka ng masaya. Nang makita na Pia ang pahot na hitsirang kanayang ama, labis siyang nova. Sa hili, biktima rin siyang kapalaran. Kawa-awa siya kaysa sa dapat sisihin. Inawakan niya ang kamay kanayang ama at sinabi sa isang mapahmal na tuno, hindi ko na nalala yaon. Makapagkasaya ko at mabihay ama. Iwak mong isipin ang nakalipas na malungkot na bahay. Sinabi ni Santos sa isang nakakayang tuno, wala na akong maka para tanggapin ang iyong kapatawaran. Pagkatapos ay imiyak siya sa sakit. Sa inang pagkakataon nakita ni Pia na imiyak ang kanayang ama dahil sa kanaya. Nakaramdam siyang awa para sa kanayang ama at sa kanayang sarili. Kung hindi sana hinabong kanayang ama ang kanayang kalahiyayo, hindi sana nakaroon malungkot na iksanang itun ngayon. Tinangnan ng Santos ang kanayang anak sa sakit at inalis siya, hiwak kang imiyak dahil sa akin, anak. Hindi ko mapatawad ang aking sarili. Mila noon, dedikado na si Santos sa kanayang trabaho at naktiwala na rin sa kanaya ang lahat. Nakita rin ni Nardo ang kanayang kakayahan at tinilanghan siya ng higit pa. Matapos makipaghiwalay kay Santos, natiklasan ng Harsha na nakikipagdota ang kanayang kalahiyo sa isang batang baba. Dahil sa salos, nakalit si Harsha. Nakaramdam siya ng matinding samang loob dahil sa nakalipas ng dekada, nagsakripisyo siya para mabihay sa tabing tong hindi siya mo para mabihan mas mahandang bihay ang kanayang anak at si Domingo. Sa kasamang palat, itiniring lamang siya ni Domingo bilang isang puppet. Nakipakita siya sa kasintahan ni Domingo at sinabi, asawa ako ni Domingo. Kung alam mo ang iyong lugar, hiwak mong sirain ang kaligayahan ng ibang tao. Hindi natakot ang batang baba at tinangnan sa Harsha mila iluhanghang po at sinabi sa isang nakakansultong tuno, sa hitsira mong yan, naintindihan ko kung bakit kimakain si Domingo sa labas. Sasabihin ko sa iyo, hindi lang ako ang baba niya.
Mag alala kana lang sa iyong asawa para hindi kana niya geleen. Dal sa kayan na galitsiging Garcia at imalis. Pag kay wisabahay nakita niya sig. Domingo na nakikipag-isap sa telepono. Agad niyang inahaf ang telepono at ibinato ito sa sahig at simahaf, sabihin mo sa akin sino ang babaeng ito. Nang makita ni Domingo na alam na ng Garcia, hindi na siya nagtago. Alam mo na, kaya hindi ko na kailangang sabihin. Wala na tayong obligasyon sa isa't isa. Mabihay ka sa iyong bihay. Nakalitin si Domingo kayong samka nakalipas na taon nakatira ka kasama si Santos at tinalikiran mo pa ako. Hindi ako makapaniwala sa isang babaeng tulad mo. Matapos imalis si Domingo, natiklasan ni Garcia na lahat ng kanayang ari-arian ay inilipat na ni Domingo sa kanayang panghalan. Si Garcia ay walang pera, kaya ramdam niya ang sakit ni Santos. Ang taong mabiti sa akin ay niluluko ko habang ang taong masama sa akin ay pinaklalangkiran ko na parang hari. Isan ka akong tanga. Dahil nahihirap sa pakibig, ang kaniyang anak ay naklalaro at gumagamit ng droga kaya siya ay narusto. Si Garcia ay parang nasa isang patay na dilo. Wala na siyang direksyon sa kaniyang bihay. Palihim siyang bumalik para makisap kay Santos na patawarin siya, ngunit wala si Santos sa bahay. Dahil sa sakit at kawalan pag-asa nakapakamatay si Garcia. Kahit na nakipahiwalay na sila, nilibang pa rin ni Santos si Garcia. Isang hapon, habang kimakain ang buong pamilya, nakaramdam hindi komportable si Pia. Pakiramdam niya ay walang masarap. Nakaramdam palatandon si Santos na nakadalang tao ang kanayang manihang, kaya tinawagan niya ang kanilang pribadong doktor para sirin siya. Limabas na 7 linggo na siyang buntis. Tiwang-tiwa ang lot para kay Nardo at Pia. Lalo namang binati ni Santiago ang kanayang manihang na baba sa pamamagitan ng isang malaking regalo. Binigyan niya ng bahay ang kanayang apo sa tiyan kanayang apo sa distrikterya. Sanhalan kanayang anak, pinasalamatan ni Pia si Santiago, maraming salamat po. Pagkalipas ng mahigit 8 buwan, ipinanghanak ni Pia ang isang kaibig-ibig na lalaki. Dahil dito, mas lalo siyang minahal ni Nardo. Sa belanghan, nakita ng patong bihay ang makapagkakamali niyang nakawa. Nanginaang siya sa mga araw ng kalayan. Sinisisi niya ang kanayang sarili sa pahabol sa estado at nakalimitan ang makasahrado at makahandang damdamin. Ngayon ay hilina para sisihin ang kanayang sarili. Isang mahandang araw, sinabi ni Santiago sa kanayang malapit na katilong, mahanda ka. Ngayon gusto kong limabas. Matapos ang maraming araw ng pakisip, sa wakas ay nakpasaya siyang bisitahin ang kanayang anak. Nakilat sa patong bihay ng ilat na may bimibisita. Nang makita ng patong bihay na nakupo ang kanayang ama na naghihintay, naktibak ang kanayang mata. Nang makita ng Santiago ang kanayang anak, hindi niya napigilan ang kanayang damdamin. Sinabi niya, paano ka nakarating sa sitwasyong ito? Binigyan kitang masahan ng bihay, bakit mo ako binigyan ng ganito? Nahirapan sa patong bihay na magsalita, patawarin mo ako. Hindi ako karapat-dapat sa pagmamahal mo. Ngayon matanda ka na at hindi ka na mabibihay ng matagal. Ang tanging makakawa ko para sa iyo ay magbigay sa iyong masakanang bihay sa libingan. Sisibikan kong suminot para makakyan kabitihang loob. Nakaramdam kayan sa patong bihay. Ginawa niya kung ano ang naktilot ng dinge sa prestiyosong biyaheng kanayang ama. Sinabi niya, pamanin ama. Siguro hindi ka na bibisita sa akin. Ikaw na ang bahala sa sarili mo. Ang kumpanaya ang hawang iyong peso. Pagkatapos kong makilong, hiwak mo na ang pahirapan ang iyong sarili. Itirang mo na yaon ang habilin ko. Pagkatapos ay binisita ni Santiago si Nardo. Iba si Nardo sa kanayang ama. Nang makita ni Nardo ang kanayang lolo, hindi siya natiwa. Agad na sinabi ni Santiago, tila hindi mo ako tinatanggap dito. Sa nakalipas na panahon, hindi mo ba nakita kung ano ang mali sa iyo? Ang resulta ng kabahain ngayon ay hawa mo. Hindi mo pwedeng sisihin ang siniman. Sinabi ni Nardo, sa tingin mo ba mas mahisay ako sa kanaya? Tama, mayroon kang talento, hindi ka hanong mababa kay Nardo, ngunit sobra kang haman at kompetitibo. Iyon ang kainon isang taong humakawang makahandang bahay. Iyon ang dahilan kung bakit hindi ko ibinigay sa iyo ang kumpanaya. Sa tingin mo ba ay hindi kita mahal? Nakita kitang limalaki at naintindihan kita.
Nang pamahalaan mo ang kumpanaya sa loob ng ilang biwan, akat kang naglistay at napunta ka sa ganitong sitwasyon. Tengkol kay Nardo nakipagkasundo na siya sa iyo. Kung ako yun, kahit na makakapagod tayo, hindi ako makakang mapakbigay. Nang marinig iyon ni Nardo na nawan niya na nalilikaw na siya. Nang makita ni Santiago na nadirok ang kanayang apo, nakaramdam siya ang sakit, ngunit hindi niya pwedeng akapin ang samang loob magpakailanman. Sinabi niya, binisita ko ang iyong ama. Labis siyang nanginayang at hindi niya kayang tanggapin ang aking pagpapatawad. Tungkol sa iyo, hindi ko pa nakikita iyon. Nabigo mo ako. Sa hinaharap. Hindi na ako pupunta rito. Ang kumpanaya ang hawang piso ko. Sana ay hindi mo ito sirain. Iniilang ko yan sa iyo. Nang marinig ni Nardo ang kasalitang kanayang lolo na nawa niya ang kanayang kasalanan. Alam niya na imiko na lang siya. Tahimik na imalis si Santiago. Pagkauwi sa bahay, nakaramdam si Santiago ang kalangkitan. Hindi niya maintindihan kung bakit ang kanayang mga anak at apo ay hindi nakisip tungkol sa kanayang mga inaasahan sa kanila. Ngunit nang makita niya ang anak ni Nardo na limalaki, ang kaibig-ibig na itsura nito ay nakapagpasigla sa kanaya. Pagkalipas ng 3 taon, ginawa ni Nardo ang Nardo kumpanay na mahang ikatlong kumpanaya sa bansa. Tiwang-tiwa si Santiago dahil binigay niya ang piso niya sa tamang tao. Sinabi niya kay Nardo, ipinagmamalaki talaga kita. Tinangnan siya ni Nardo at sumagot, ayaw kong bigyan ang iyong mga inaasahan. Salamat sa iyong pagtitiro sa akin. Malaki ang itang na loob ko sa iyo sa pagiging akong ngayon. Simula pagkabata, wala ang aking ama sa tabi ko. Ikaw ang aking lolo at ama. Marami akong malakang bahay na natitinan sa iyo. Napakalaki mo sa akin. Kaya dapat kong gawin ang lahat para mapasaya ka. Ipinapangako ko sa iyo palagi kong puprotektahan ang resulta na iyong ginawa. Itataas ko ang kumpanaya. Naklalarong chess at nakisap ang dalawa sa tabing pinuno na nagbibigayang lilam. Pakiramdam nilang pareho ay mapayapa ang hapon.